Ngayon po, magpapikita po namin ang bahay ni Lola. Ma, pasok po kayo. Okay. Oh, saan tayo mag-uumpisa? Oh. Oh, pakita nyo nga saan? Dito pa sa upuan. Dito sa upuan. Oh, game. Papakita natin. Ito po. Ano ba yan? Sila. Sila. Bilog. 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 Ito, sino nagsulat dito? Ako. Ah? Ate Aya po. May sulat na naman dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, sino nagsulat naman dyan? Ate Aya po. Ha? Pa. Sino? Ako po. Eto, ano to? Bilog. Bilog. Bakit ka naggawa ng bilog-bilog dyan? Ako yung marami. Ha? Ito po. Oo nga. Bakit? Itong malaking bilog na to, sinong nag-drawing dito? Ako po. Itong malaking bilog na to, sinong nag-drawing dito? Ako po. Anong naiisip mo dyan? Bakit ka nag-drawing dito sa pader? Nag-emergul. Ano? Nag-emergul. Module! Nagma-module ka? Bakit ginawa mong module ito? Itong pader? Ikaw din? Ginawa mong module? Sino bang nagma-module sa inyo? Ako po dito. Saan pa? Dito pa po. Sige, titignan ko muna yung mga ginawa nyo. Ay, ito pa po. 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 Wait lang, dito muna tayo, Kat. Ate, sinong nagsulat dito? Ako. Ako pa. Ikaw na naman. Kat, tabi ka. Papakita natin. For the first time, sino nagsulat dito sa orange? Ate Aya. O, itong mga maliliit na to, sino nagsulat? Ako po. Sino? Ikaw ulit? Ikaw, Kat? Mapapalo niyo dito po. Dito po. Ikaw? Ikaw nag-drawing dito? Ako siya maliit po na ganito po. Ikaw? Ako po. Ikaw to, Kat? Ako po. Ano to? Ako po. Ako po. Ikaw? O, itong maliliit na to. Naluloko po ako ni Katkat. Itong guhit na mahabang to. Ate Aya. Ikaw na naman. Itong kulay brown na to. Ano to? Kulay black. Oo nga. Siguro ito kay ate. Titingnan ko. Ate, dikit mo nga yung kamay mo kung ikaw nga. Ang dapat dito sa ballpen. Ang dapat dito sa ballpen. So, ikaw? Sa'yo kamay yan? Apo. Ikaw ang nagdikit dyan? O, ikaw, Kat. Saan yung sa'yo? Hawa. Very bad. Magagalit na si Lola niyan. Oh. Talaga. Nakikita akong heart dito. Ako pa. Oo. Sinong nag-drawing dyan sa heart na yan? Ako po. Sino? Ako po marunong po. Marunong ka mag-heart? Ako. Sige nga, paano yung heart? Baby love, love, love kita. Baby love, love, love kita. Saan pa kayo nagsulat? Saan pa yung mga ginawa niyo dyan? Wow! Bakit po yung nasulat ko like kat, schedule. Ano? Blue, red.
Blue? Red. Wow! Red. Pumunta ka nga dito. Anong ginawa mo dito? Ha? Ate nga. Pakita niyo sa kanila kung ano yung ginawa niyo dito. Nagsilas siya ako red blue si Kat blue. Si Kat yung blue. Anong kulay ito? Green. Anong kulay ito? Red. Red. Sino nagsulat sa kulay red? Ako pa. Ikaw. Tsaka yung black. Tsaka yung Black. may black ba dyan? Ako. O, ikaw Kat. Saan to? Saan? O, ikaw Kat. Asaan ang sinulat mo dyan? Blue. Sa'yo yung blue? Ako yung katulad dito. Bakit kayo nagsulat dyan? Dahil pa ako dito sa abang. Saan? Dito pa. Ay ba meron pa dyan? Saan? Hindi ko yan nakita ah. O, ano naman yan? Na? Ako nagsulat dito. Sino nagsulat dyan? Ako yung bilog-bilog. Ikaw? Ikaw ulit? I'm a Barbie girl. O, turo mo. Ano ba yan? Anong ginamit mo dyan? Anong pinansulat mo? Ako yung nag-allergic. Ah, nagmo-module ka na naman. Ako din pa. Ikaw din, nagmo. Barbie girl. O, asan pa? Ituro niyo pa sa kanila. Saan pa? Dito pa pa. O, itong ballpen. Sino nagsulat dito? Ate yan ka. Si ate? Hindi po si Katkat. Nalaloko ba ako ni Katkat? Hoy, Kat, ikaw daw nagsulat. Oh, ikaw pala yung nagsulat. Sabi mo si ate. Oh, ito. Kanino to kamay? Itong brown. Akin po. Abot mo? Abot mo yan? Sige nga. Ay, oo nga. Sa'yo nga. Ah, sa'yo, ate nga. Wow, talagang kambal kayo, ha? Oh, anong sasabihin nyo niyan? Kanino ba bahay ito? Harap kayo dito. Kanino ba to bahay? Kay Mami na. Oh, kay Mami la pala. Mama, may nasulat pala po ako sa harap. Saan harap? Doon po sa labas. Meron pa doon? Ah, talaga? Talagang kayo, ha? Tignan ko nga. Saan? Wow, talagang lahat, ah. O, kanino ba to bahay? Kay Mami na ako. Oh, bakit kayo nagsulat? Oh, magagalit siya niyan sa inyo. Oh, anong sasabihin niyo sa kanya? Sorry po. Uulitin niyo pa yon? Magsusulat pa kayo sa pader? Ah, very good. Huwag niyo nang uulitin, ha? Tapos